AC200 full rebuild dito. Dating ayaw mandar tracking lang. Nandito tayo sa Iwahig, ayun no, unit. Ito na lang. Nasa Iwahig tayo, ayun nakatingala yung bako na gagawin. Ayun no, AC200. Susubukan kung kayang gawin. AC200 full rebuild dito. Dating ayaw mandar tracking lang. Full rebuild, palit solenoid valve, magnetic solenoid, control valve, nozzle tip, housing lang natira. Ayan yun.